Tagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Magandang araw. Ayon sa aking pagsisiyasat, ginamitan ko ng luhika, mahika at konsyensya. Ako po si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Viral ngayon ang pagka-aresto ng social media personality na si Diwata o mas kilala sa pangalang Deo Balbuena. Naaresto itong si Diwata sa may Pasay City noon mismo sa kanyang Diwata Pares Street Food Stall sa may Jokno Boulevard. Inisyuhan siya ng warrant of arrest ni Presiding Judge Alan Ariola ng Pasay City Metropolitan Trial Court. Dated October 2, 2018 na may bail na 3,000 pesos. Base sa mga pulis, ang insidente ay noon pang May 5, 2018 sa ilalim ng tulay ng Jokno Boulevard, Pasay, kung saan nagkaroon ng komprontasyon itong si Diwata at pinalo di umano niya ng bamboo stick sa ulo itong nagreklamo. At dahil doon, nakasuhan siya ng slight physical injury. Nakapagpiyansa na si Diwata. Ikaw, may nakatagong kaso ka pa ba? Yan ang ating Siko. Sino ako? Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Morning ko! Morning, Tits! Kalaya! Feel good morning! Thank God it's Friday, April 19, 2024. Sa oras ng 7:30 ay kasama niyo na ang cool na uncle from Davao, Uncle Dagol! Mata pa kukul! Ayaw kul! Ayaw kul! Mata pa kukul! Kasama niyo rin ang hot na tita, parang summer from Bacoor City, Tanya Chinita. Tito mo'y mestiza na chinita. Habang ako'y morenang dalagang Pilipina. Tingnan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Thank you, Col! Ako, nahalungkat. Nahalungkat tuloy. Nahalungkat ang kaso. Ganyan ba pag sumisikat ka, Well, no? May hindi Hindi papayag. Oo, na hindi mo... Teka lang, ba't sumisikat to? May Oo, teka may bubog lang. ako dito. Oo, teka lang. Dito pwede. Kailangan maambunan din ako dito. Ay. Hindi natin sure. Pero baka mali nga nun si ano. No, siyempre nakasuhan siya. Pero Pero bakit ba siya nang there's hampas? always But two sides of the story. Oh, ba't ba siya nang hampas? yun yung mga tanong na hindi pa natin masasagot. Wala dyan sa news. Oo, wala. Kasi di ba- Nagkaroon sila ng kumusyon nga, nagpagtatalo. Kasi di ba dati sa tulay naman talaga siya ilalim ng tulay siya nakatira. Kasi recently dito sa pwesto niya, kaya siya nakapanganakit. Kasi parang nanakit din nanakit din yung... Di ko... Pero hindi yun. Ang kasong ito 2018 pa eh. Oo. Pero ibig sabihin nga, sinasabi ko yung may two sides nga yung story. Baka defense niya yun. Pwedeng self-defense niya yun. Oo. Pwede rin na hindi natin alam sino nagsimula eh. Tama yan. Na
Siyempre, kumbaga, na-trigger lang siya. Pero nakapag-bail si Diwata, di ba? Nakapagpiansa Oo. na. 3K. Kayang-kaya na niya. Kaya. 3K. Parang 100K day ang kinikita ni Diwata eh. Di ba? Tsaka may vlog pa. At tsaka, yun na nga, ang mga naging issue ngayon, na napabalita, may mga vloggers na nagrenta na ng mga Yes. apartment, boarding house malapit dito sa Diwata Pares Para i-vlog siya. i-vlog siya. O di ba si Alex G, vinlog na siya. Ayun, Tapos may nag-vlog nung vlog ni Alex G na grabe si Alex G, pinagkakakitaan si Diwata. Ang daming sangang Meron balita. pang isang kwento na yung isang vlogger na pinuna din niya yung mga vloggers na 'di ba si Alex G namigay pa ng pera doon, nanlibre pa sa lahat. May sarili siyang vlog team, 'di ba? Oo. Itong mga vlogger, kumbaga, nakisakay lang di umano doon sa vlog ni Alex G. Nandun siya eh. Nabigyan pa. Nag-vlog din sila doon. Binlog din nila yung vlogger. Yes. So, bago pa man ma-edit at ma-post ni Alex G yung kanyang vlog, nauna na tong mga vlogger na to. Ano pa bang ipapakita? Yun na nga yung pinupuna ng itong isang vlogger na ano pa bang content ang ipapakita ni Alex G sa kanyang vlog? Napanood na ng mga tao yung vlog Ang niya. ipapakita ni Alex G, yung siya, kung paano siya kumain sa Nandun nga siya sa vlog nung mga vloggers. Siyempre, iba kasi yung atake ni Alex G. Oo. Funny naman talaga si Alex G. Nandun na tayo. Oo. Pero nandun na nga siya eh. Parang yung vlog niya, katabi lang ng cameraman niya, yung cameraman ng vlogger, nauna nang nag-upload. So wala nang sense of surprise, element of surprise, since Pero kasi, alam na. although alam na, iba yung fandom ni Alex G eh. Fans are fans. Oo naman. Oo. So kahit napanood na yan sa iba nila, supportive pa rin sila kay Alex G. Gets ko yan as a vlogger dati kasi. Kahit may makipag-collab sa akin, alam na ng mga viewers yung vlog ko, papanoorin pa nila sa akin as their support. Ayun. Pero yun na nga, kumbaga sa tingin mo, hindi ba na nanakawan si Alex G ng yung kanyang... Hindi. Wala. Ganun na talaga ngayon sa digital eh. Gambitan. Collaboration sa English. Hindi ngayon, sila ni Diwata nag-collab. Collab. Yung ibang vlogger walang permission. Yun, Ganun naman talaga ang lang. vlog eh. Hindi ka naman magpapaalam. Halimbawa, yung traffic enforcer, videohan mo. Hindi ka naman magpapaalam, bibidyohan po kita manong Ganun. Para maging content, ang isang content, mas maganda surprise. Mas maganda yung prank, hindi alam, mga ganun. Diba? Pero syempre, careful ka lang. Kasi hindi mo lang alam kung papatok ba yan, magiging positive ba ang response ng mga netizen or magiging negative. Well, sa digital world, hindi mo na kontrolado yung negative Yun and lang. positive. Basta pinost mo yan, ibig sabihin yan, dapat matanggap mo kung may basher ka. Yun. Pero anyway, happy tayo at gusto ko rin matikman yung Ako gusto ko matikman. Diwata Pares na yan. Kahit i-vlog nyo ako dyan, okay lang sa akin, hindi ko kayo singilin. Aba? Hindi, ganun kasi kul eh. Di tulong mo yun dun sa vlogger. Ganun na lang. Oo, kasi yung vlogger na isa, yun din yung vlog niya. Namumuna siya eh. Sige lang. Oo, i-vlog nyo ako. Pag nakita nyo ako, i-vlog nyo ako. Go! Aba. Kung iyan ay makakabayad sa kuryente nyo, go. Oo nga naman. Siyempre, vlog mo yung mga Hindi para mga cook doon pagdamutan ni mo. Oo. cook ni Diwata. Tsaka Laki ng pinupunan nila si Diwata. Minsan nakagano na sa picture. Parang in-screenshot na nila na parang malungkot daw si Diwata. Parang hindi happy. Nandun si Alex G. Oo, di ba? Pagod, di ba? Sabi nga ng iba. Hindi, tingin ko may na yan. May pakulo na yan sila. Hindi ko pa panood yung vlog, pero alam ko na yung style ni Alex G. Kakuntsaba na si Diwata. Niya na si Diwata. O umatitude ka kunyari Ganun may yun. ganon. Kasi para magpag-usapan. Kasi pag excited si Diwata, walang dating. Pero pag may attitude siya, di ba mas cloud chase siya. Oba. Mas trending yun pag may arte. Pupunta ako kay Diwata mamaya. Yun ba yung nagmamasahe? Uy, Mang Kanor, iba! Iba yun! Gusto mo talaga ng ES, Mang Kanor. Siyempre! Iba yun! Ibang pangalan yun! Ay, ibang ba? Saan ba yung napuntahan mo? Sa Iba. Pasay din? Iba, Pasay din yun eh. Paris din siya. Dalawa kami. Paris kaming dalawa. Ang galing magano yun, pawala ng lamig sa likod. Yung may saista? Si Diwata. Hinalo niya yung sabaw sa laman loob eh.
Ni Diwata. Yung masahista. Uy, nakatupis. Yung masahista. Diwata. Gusto ni Mang Kanor yan. Nag-guess na siya sa ano eh, sa... Saan ba yun? Kinuha na siya ni Pero Coco kay- Martin. Sa Batang Quiapo. Sa Batang Quiapo. Si Diwata. Yung masahista. Si Direk Coco talaga. Unahan pa ako sa... Unahan niya ako. Ni... Unahan ako ni Direk. Kay Diwata? Oo! Ni Diwata. In fairness umasinso na sa buhay. Si Diwata? Yung masahista. Amoy siya ano eh. Amoy siya efficacent oil. Kasi yung masahista. Si Diwata. Siyempre lamig-lamig siya. Ikaw na magluto mo maghapon. Si Diwata Yung nilamig. masahista, kawawa. I-comfort mo. Si Diwata. Yakapin mo. Si Yung Diwata. masahista. Basic. Ayan yan, tinitigan ko, nilapitan ko. Yung masahista. Basic. Pero, Basic, ayun. Doon ako diretsyo. sunog na nga yung balat niya ni. Kasi syempre, ang sipag magluto niya ng pares. Ano, Diwata? Yung masahista. Kali ka dito, i-comfort kita. Yung ano, si Diwata. Yung masahista. Akin ka lang. Yung ano, yung si Diwata. Yung masahista nga. Sabi niya, Sir, ES po, 500. Uy, mura lang. Basic. Sabi nung masahista. Oo, sa'yo! Ay. Suki ka kasi! Sa masahista. Oo! Sarap yan. Basic. Good morning! Morning. Mamaya pa po tayo. Hanggang alas 9 po si Angkol Dagol and Tita Tanya Yan. Chinita. Samantala para sa mga pa-shoutout mo, mamaya pagbalik namin, hanapin mo sa Facebook, Tanya Chinita, Angkol Dagol. Chat mo lang kami, ha? Tapos i-shoutout ka namin. Ayan. Maraming salamat po si Mr. Ivan Mondoñedo dyan sa Panabo City. Kumusta? At si Engineer Philip Recabal dyan naman sa provincial capital ng Dabnor. Palagi nakatune in yan. Paparegards yan kay Tita Tanya. Paregards! Oo. Kailangan daw pupunta ng Davao City. Malapit na. Malapit na! Abangan nyo. Pag pinapunta nyo ako, ay hindi ko kayo tatanggihan. Nako, malapit na yan. Tutok lang dito sa stasyon number 1 sa mga sasakyan, kainan, parisan, saan man yan. Ito po ang 90.7 Love Radio. Feel good morning! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!